tayo. Siyempre, nagpok ka gano'n. Isumala niya tayo. Padasan naman. Ito na? One. Sige, sisting. Ay, sakit naman ng ginawa mo. Nagkatol sama. Aray. Ay, ba, among balong ka baka naman ko. Tarang ka dita. Karay ka nga talaga. Aray ko! Anay! Anay, posok! Anay! Kita ama, 15 minutos na, 19 minutos po, kasagpahin di alas 2 di malam, madama kayo tumtungan, iti programa na Paul 1. Adda kami manayan. Ito lang po 97.7 Sweet Radio, Nagsam 8. Ayan, good. Para guys, Jay Scooter man garot manong June. Si Eduardo Baldo pa ito. Ayan. Scooter. As requested, sige man ta kansyon ito man dito, Barbarong Sonata IT4, Dekaduaw. Duma a motor ti mabalin mo alugan at darumog at tarangan at batit at damulag gada na buntog gada na parta at kenkan amang pairiyan An-anwan ti TMX no kung taramay kumuktar mo Luraw sir pabaraan pa'y samtu masakayan Anan wenday dakalabig pa'y matangan kan nga kay kayang taslamasep at pa'y dasalang sumaltakan dito'y bagik scooter lang tanagpasit lalaing ang tiyag kapet idanong katinggat langit mapnek kalakit nga agsakay tano maflat ay katbumbak payuray scooter nagsileng ken nagtibay scooter taruray ka lang agtiga-tigar garuray bating ay anyan anak tegar intan nagpatiwarwar scooter taruray ka lang agtiga-tigar garuray bating ay anyan anak tegar intan nagpatiwarwar Manong John anak ko na nata ating JM Kaplaawa man ni Kapitan Medito'y Barangay Salvador, Santiago City Kapitan Sammy Sarmiento Hello, good afternoon ka kapitan sabi ko matayong bataram ti 4 Dekaduaw dita yeah An-anuan ti TMX no kung taramay kumuktar na Nuraw sar pabaraan pa'y santu masakayan Ananon tay dakalabig bag matangan kan nga kay kayang kaslamasep apay kasalang Sumaltakan dito'y pagik scooter lang na nagbasit lalaing ang tiyag kapit idanong katinggat langit mapnek kalakit nga agsakay tanong maflat ay katbumbak payuray scooter nagsileng ken nagtibay scooter taruray ka na agtiga-tigar garuray bating ay anyan anak tegar intan nagpatiwarwar scooter taruray ka na agtiga-tigar garuray bating ay anyan anak tegar intan nagpatiwarwar scooter taruray ka na agtiga-tigar garuray bating
tingayan yan anak tukar intan agpati war iskuta red kara ag chegar red matching ay anyan anak tukar intan agpati war. Ayan, Apo, iti sonata, barbaro launay, Apo, nga sonata, iti sport, iti duwawin, tatlo, scooter. Ayan. Sir June, nandiyan pakibati naman, nag-staff iti City Hall ng Santiago, and, nabasa na kanina. Agyaman na, Sir June, NJM, ti, naipatangatang akablaaw ko dito 97.7. Gamin, nasa lasam ako at nakita ko internet kat orayak te kapitana tagsala ni Mayor. Thank you very much ko na ngarod kanya mading sige pa ganta man request ng kapitana kano. So dito yun Apo iti request mo nga sonata. Ay kapitana ipanguluam daytoy asonata ingkaan lukuyan babae nga agpatengada kastanda iti inkayo amin na panakimay-maysa ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitanan may kagawad agpadpadaan ken ka din kadliplipatan guyudem nga isala iwanas was yung agpadpada paatiw kakatkaroba sakay pagkaag itiraksak panakikadwa kapitana rikusam sa lunan wan ala biagan ti panakimay may sa babae anak ng rekta di katsar denge pandanggo ipalayog magpatong mo wanas wesyut abagayo nakaay-ayo. Ay kapitana ipanguluam dayti asunata ingkaalukuyan babae nga agpatengada nastanda iti inkayo amin na panakimay-maysa ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitanan ni kagawad agpadpadaan ken ka din kadliplipatan guyudem nga isalam iwanas was yung agpadpada paatiw kakatkaruba sakay pagkaag itiraksak panakikadwa kapitana rikusam sa lunan wan ala biagan di panakimay sa babae anak ng rekta ikatsar din nagpandanggo ipalayog magpatong mo wanes wesyut abagayo nakaay-ayo. Sa lunan wan ala biagan di panakimay sa babae anak ng rekta ikaksar deng nagpandanggo ipalayog magpatong mo wanes wesyut abagayo nakaay-ayo. Ay kapitana ipanguluam dayti asunata ingkaan lukuyan babae nga agpatengada kastanda iti inkayo amin na panakimay-maysa ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Okay, as requested, ito sa nata na pong kapitana. Kat tumartarayan ti oras, tanda ni managibos ang tumay katong apaset ti programa ta. Kat
Ano na kiti pangablao, nakalubanan. Okay, so buraem amin dito no may pisang mapunas sa kiti text messages. Kamadik maawatan no ay natuy ti naudit ta. Awan lati nag-message kanyam. Omor lang, doon mo nga. Ay, dito yan ko kat agpapatang damot. Awan signal ko kung kuna na ni Ading Angie. Oy, kita man naka-online ni Ading Angie. Hello, Ading Angie. Kumusta dita Hong Kongan? Kumusta da iti para tayong Ilocano nga miyembro iti 4 Decado Hong Kong chapter ditan. Ayan, kastamot kini sino pa yan iti naka-online na ni Manang Lisa Cabal. Good afternoon kayong kamanang. Ayan, sinupay. Wait ko muna yung kasama ko. Walang bantay sa pagkagamit namin. Nadan jiragwan. Makiap-apan sa amot pan. Ngarot may sabi apang usong sunata ti irok nami ka na kayo. Kat para apo kadagiti ada kumpare na tanga made ti panagkita na kadagiti kukumare na dita. Uray no uso kung kunadagang ka makius-uso ka sumirsirip iti bakit ti makimbakat ang mga laki dino matiruan na ka ni kumpare mo. Kas na unay ti panang daydayaw mo kini bakit ko amin apa ng taripato na kada kama pamilyana aglalo nung nakapelas di nakiting tamatan di may sina magmaglaulay tayong respeto wag paliwag lata minsan diyak kaya't ngay parang kangkani bakit ko isumatan di sipsiputam imbes nga tay arak atagay mo ngamti madikin ursunada tay panang tetex mo kenkwana ulitin pa'y di maminsan pakanin kan iti Granada di ka kontento kini bakit mo sang petang para saan sa tumawag itipempay ta cellphone mo kaya nos nakit di makiten nakin ka nga aging babaro maamiris mo kumatirigrigat kin kani bakit mo bakit mo sang betang para saan saan tumawag itipempay ta cellphone mo ti anos nakit hiya makiden nakin ka nga aging babaro maamis mo kumatirigrigat kin kani bakit mo kadili pati muntarik nam kani bakit ko dagiti putut mo ti asikaswem saan ka ni bakit ko no di ka naragsak dem iramraman iti pamilyag tungdong wem ti pamilyam ta isudan tut pagsandaga di ka kontento kini bakit mo sang
Katang para saan sa no tumawag It-depend by ta cellphone mo Ti anos nakin Di amakidan nakin ka nga Aging babaro Mamilis mo kumatirigrigat Ken kanibakit mo Mamilis mo kumatirigrigat Ken kanibakit mo Karod karo ba? Agsubli iti 4 degaduaw kalpasan ti sa magmamanong nga palagip nga mga tumtungag datoy kaabay ko apo. Magbabalik po ang 4 degaduaw pagkalipas ng ilang paalala sandali lang at magbabalik kami kapag napindot mo na. Yan.